Mga pare ko magkape muna tayo at magmerienda, at habang nagme-merienda tayo ay manood muna tayo ng video na magpapangiti sa atin. Kaya tara na! Oh my god! It's a class what? That's quick.
Yan, tapos na tayo magmerienda mga pare ko. At di ba, nakakatuwa naman at habang nagmemerienda ka ay nanonood ka ng video na magpapaligaya sa iyo. So yan mga pare ko, simple lang po yung buhay natin. Hanggat may motor ay may ligaya tayo sa buhay. So yan mga pare ko, at babalik na po ako sa trabaho. At hanggang dito lang po yung ating video. At maraming salamat at sinamahan nyo ko. Paalam sa inyo mga pare ko. Paalam.